At ayan nga guys, hinihintay natin yung kaibigan ko. Galing sa Murong. Yan. Ayan yung ni-repair ko kanina mga sound logic. Bakit? Yan. Yung mga gamit ko. For lighting. Okay. At ayan guys, andito kami sa Murong. Naiwan mo yung ano mo. Alin? Tripod? Hindi. Yung ano na doon. Yung juice. Ando yan, dito na. Ay, teka lang guys. Guys, at makarating na nga kami dito sa Murong Bataan. Yan. Ayun na. Dito ako ngayon sa East-West Beach Resort. Nakarating kami siguro mga 11 PM. Ayan si ate. Solo namin yung resort. Walang bisita. At tulog pa yung dalawa, si King at si Princess tulog pa. Ang ganda ng dagat dito. And guys, lakad-lakad muna. At hindi pa mainit. Kapag-unwind. Iniwan ko muna yung ibang repair doon sa dinalupihan. Dito ako sa East-West. Ang dalawang kaibigan natin. Uy! Woo! Lutang aso. Pinakain ko lang ng buto kagabi yan. Bumait na. Halos lahat ng resort dito sarado. Yan guys, nakabantay pa rin siya sa akin. Simula nang pinakain ko ng buto kagabi. Hanggang ngayon, kahit saan ako magpunta nakasunod. George! Hindi ko lang alam yung pangalan niya. Ang laki niya. Yan guys, kahit nakaupo ako, nandito pa rin siya sa tabi ko. At ito. Bait nila. Guys, tingnan natin kung paano maligo yung dalawa dito. Nakasalang na ang ating sinain. Kaya natin siyang maluto. Kunwari ako yung may-ari nitong resort. Kunwari lang, makamagalis ni Boss Hero. Shout out kay Boss Hero. Thank you. Kami lang ang bisita. Oh, good morning ka. Tingin dito. Morning, guys. Ayun, nagsuswimming na. Ayun kami. Saan po magsuswimming po? Saan po? Ayan guys, gising na nga si Princess. Si King lumusong na. Okay. Oy, iniwan mo ako. Basta, sama kayo kay Kuya King. Ang lakas ang hangin. Mainit, doon ka kay Kuya King dun.
O, tara. Kuya King! Ah! Sige, po tayo kay Kuya King. Yan guys, maliligo na siya. Ah! Si Princess! Si... Nasaan ba ito sa Morong? Hindi ko alam. Si Princess, punta mo! Swimming pool daw. Yan, yung kids ko, dalawa. Yan sila, oh, busy sila nagsiswimming. Ako tagabantay. Sabi mo muna sa guys. Guys, nanood po muna akong Barbie. Sabi mo. Guys, nanood muna ako Barbie po. Bye-bye po. Bye po. O, tingin dito. Bye po. Naman to eh. Wala itong vlog. Abay ko. Aaway ako guys. Oh. Guys. Hindi mo nakalab guys. Doon na umiga na. Guys, day 3 namin ngayon dito sa Murong. Kahapon hindi tayo nakapag-video gawa ng bisi-bisihan kami. At pumasyal din yung bisita natin dito. Ay, ang kaibigan natin dito. Yan, si Pagsubok. 1, 2, 3. Yung date ngayon, July 14, 2021. Shoutout din kay kay Murong Spearfishing TV. Yan. Kapatid siya ni Pagsubok 1, 2, 3. Pagbalik ko, inimit ko siya. Shout out din kay Kuya Tony Pagyo. Yan, shout out. Tsaka kay Tatay Jerry Santos, shout out din. Tara, dito. Meron akong gagawin bago umuwi. Testingin natin yung problema nito, parang may said yung speaker na. Ayan guys, nabuksan ko siya. Ito ang may problema. Sayad yung pagkaka-recoil. Ngayon, wala tayong paraan para ma-repair natin ito bago tayo umuwi. Siguro, kakalagin ko na lang yan. Tapos, uuwi sa bahay natin i-repair. Kaya lang yung volume ko ayaw niyang humataw eh. Pero yung isa good. Ito talaga sayad. Yan, King, bangon na. Tanghali na, King. Ha? Yan pa lang ba? Nasaan yung walis tambo natin? Wala. Hi, Princess! Uy, Princess! Vlog na ikaw, uy! Hello guys, sabi mo. Wala sa mood.
mukha ni Murong Spear Fishing TV. Yan, kasasabi ko lang, huwag magbabasa. Basa na. O, ulit. Nandito naman kami sa may ano, sa Badukorto. Dito kay Murong Spear Fishing TV. Doon kami galing. Ano ba? Yun. Saan? Ayun, doon sa red na bubong. Ando kami kanina. Ayun, naglibot kami. Murong Spear Fishing TV. Shout out. At birthday niya rin pala ngayon. Happy birthday. Yan, shout out ulit kay Murong Spear Fishing TV. Thank you. Yung huli niya, oh, ang laki. Parang palad. Tulok. Maitim si King. Maglag ka na, King. So guys, mag-swimming kami ngayon. Mag-swimming po pa doon. Naligo kami. Basa. Tapos Ang pambalit. guys, naligo po ako sa dagat na yun. Na-swimming ako dito. Kasama ako guys. At ayan guys, magandang gabi. Uwian na. Okay. Hintayin nyo na lang yung ibang part pag nakauwi na ako. Madilim na rin dito. At kinukuha na ni Princess yung cellphone ko. Wala na pang vlog. At ayan nga guys, hindi ko alam kung bakit biglang nag-corrupt ang 5 file na yan. Yung pinaka file na huli namin na biyahe sana pa uwi dito sa Dinalupihan. Ayaw nang ma-play. Hanggang sa yung repair ko na mixer. Ayan, 6 na file yung ayaw sa mixer. Sayang. Pero isasabihin ko na lang sa next video ko na ano, kung ano yung ginawa ko sa mixer. Kung ano yung mga pinalitan ko at ano yung nasira sa mixer. Okay, abangan nyo na lang ulit. At ayan guys, thank you sa pagsubaybay sa akin. At maraming salamat.